Después de cuantos días, ya está silencio acerca del incidente de tiro adentro del oficina del PIDEA 9 al Nakalarian. Este día, ya abrí mismo el fuerte el Assistant Regional Director, Levi Ortiz, quien ya puede tirar con Boboy Sumampil el cuarto, donde ha sucedido el incidente, y elevang kwento con el incidente si Kilaya. Request kasi niya, kami lang talagang dalawa. Yung nakaganon siya. Dito siya. Okay, ng iba. Yun na. Sa ganun na siya, nag-pretend siya na magsulat. Pero nakita ko sa mata niya, nabigla ko eh. Parang may naiba-iba yung ano niya ba, actuation niya. Bigla siya may, yun dito. Ako doon lang, ginano na ako. Dito. Si Ortiz habla, no hay ele intensyon mata con sumampil. Kenya pwede sila kuhin at tetuan del pasaw semana na di la drug bypass operation. Ele asigun, ya tienen miedo na cosa ya pasa. Pero asigun con ele, ya decide ele mang kwento con sumampil. Después que pidi este mang kwento personal para menta kwantos mga nombre del mga kenta man negosyo droga na syudad. So I surmise na talaga nagplano siya na mag-eskapo. Sa tingin niya, maliit ako, ang laki niya, pwede niya ako ma-overpower, i-hostage niya ako. Yun siguro yung gagawin talaga niya. Kaya yun na, ang bilis na pangyayari, ang liit ng room. So, at ako lang, ang sa akin din, yung clear and imminent danger sa buhay ko, yun ang ano ko. So, yun, at that time, ang sa akin lang is only to protect myself talaga. Kasi ang laki talaga niya, ang lakas. Tapos kami lang dalawa sa room, hindi ako makalabas kasi my back is against the door. Diyan sa investigation room na maliit lang talaga. Pati ako natakot sa kanya. Nabigla ako eh. If I will not also conduct investigation against sa mga sinasabi niya na nirequest niya ako. Ya investigay man asigun al Police Station 8 kuneste pero yaman kwento ya sila. Después siya na alegasyon de extortion kontra el pamilya de Sumampil. I-aura, tiene sila investigasyon al taase donde algamente uno dal di ilang mga agent posible responsable con este. We only knew na may extortion nung namatay yung tao kasi naglaban siya. Kasi kung hindi siya naglaban, hindi siya namatay, di namin alam na may extortion pala. After that, nalaman namin, after the incident, nalaman namin na may extortion case, nagpakandak talaga ako ng investigation. Each individual who is involved in the operation, talagang tinanong namin. At saka yun, we were able to suspect one agent na nangungurakot. No? Hindi talaga maiwasan natin, meron talagang ganun eh. Yalega asigun al mga reports para nila headquarters siya, pero no ay padali komento acerca de este mga insidente. Bien guardiao aura la oficina del PIDEA 9 después recibi mga amenaso desde diferentes mga grupo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.